Grabe, mapapakain ka ng marami dito mga kalabarkada sa sobrang sarap nitong ramen nila dito. Tikman natin yung sabaw. Yan. Ito yung sabaw niya. Sauce. Ang sarap. Yun, magandang araw sa inyong lahat mga kalabarkada. At kumusta naman po kayong lahat? Bali, ngayong araw ay nandito tayo ngayon sa may pinakamasarap na kainan ng ramen dito sa may Unomichi. At ito yung isa sa mga dinadayo ng mga kababayan nating Pilipino dito. At ito ay dito sa may Unomichi, Hiroshima, Japan. So ito yung kakainan natin ngayon mga kalabarkada. So titignan natin kung ano ba yung mga ramen nila dito. So tara, pasukin natin mga kalabarkada para malaman natin at matikman na natin. At makakasama natin si Kalabarkads Nico. Ayan, so let's go mga kalabarkada, pasukan na natin sa loob. So tara. Ito yung order natin. Yan. Ito na yung ramen natin mga kalabarkada. Dumating na. Ayan na. Parang masarap. May rice pa si Kalabarkads. Kain tayo mga kalabarkada. So, yan, pero masarap. Kain tayo. Mga gwapo. Init. Sarap. Tamang-tama yung timplada. Yung karne niya mga kalabarkada. Grabe. Ang harap. Yung noodles na hindi siya overcook, hindi rin siya hilaw. Tamang-tamang pagkakaluto talaga ng noodles. No? Mga kalabarkada, tanggal tayo ng pan. Tikman natin yung sabaw. Yan. Ito yung sabaw niya. Sauce. Ang sarap. Ang sarap talaga ng ramen dito. Ayan. Yung sabaw pa lang, grabe. Sobrang sarap na. Sabayan mo pa ng napakasarap na noodles niya. Grabe, mapapakain ka ng marami dito mga kalabarkada sa sobrang sarap nitong ramen nila dito. Grabe, nanunuot yung lasa ng karne. Yung noodles, sobrang sarap. Yung ganito kasarap na ramen, sus, mapaparami ka talaga ng kain dito.
So pag naubos natin itong noodles nito, pwede tayong ulit mag-order ng noodles nito. So mamaya mag-order ulit tayo kasi parang ginutom ako. Sobrang sarap kasi nitong ramen nila dito. Anong reaction mo sa noodles na ay sa ramen na kinakain natin? Hindi ko pa matikman eh, bago pa. Pero ubos na yung kanin. Nag-umpisa pa lang ako eh. Wala. Okay naman. Sarap. Katulad pa rin sa dati. Grabe, pinagpapawisin na ako sa sobrang anghang ng nailagay ko. Bali, nag-order tayo pa ng noodles. Kasi inapitin ako eh. Ayan o. Wala na yung noodles na. Arigatou gozaimasu. Mga kalabrikada. Yan yung noodles. Nag-order kasi tayo ulit kasi bitin. Pangalawang noodles natin mga kalabrikada. Ayan o. Kalabrikads Nico. Tapos nang kumain. Hindi na nakapagsalita. Well, mga kalabrikada, patapos na tayo. Ubos. Grabe, sobrang sarap. Hindi ko na malayan. Ubos ko na pala. So, ayun mga kalabrikada, tapos na tayong kumain. Si kalabrikads nito, tapos na rin kumain. So, sana nagustuhan nyo tong video na to at maraming salamat sa inyo lahat dahil 2,000 subscribers na po tayo. So, ayun mga kalabrikada, dito ko natatapusin tong video na to. So, Road to 3,000 subscribers. Maraming ulit. ayun na. Sana nga, ayun, road to 3,000 subscribers na daw, sabi ni Kalabrikads nito. Ramen agad. Ramen agad. yan. So, ayun mga kalabrikada, sana supportahan niyo po lagi ang YouTube channel namin. At sana sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na kayo para maabot na natin yung 3,000 subscribers para magparamin ulit sa kalabrikads nito. Video gaya naman ako ng chops. Dito ko natatapos ang mga kalabrikada. So, ingat, God bless, at lagi po natin tatandaan, God is good all the time. See you in our next vlog. Bye-bye.